Hi guys! Sa video nito, isi-share ko po sa inyo kung paano ba magbayad ng NBI Online gamit lamang ang inyong mga cellphone through GCash. Make sure na meron na po tayong NBI Online account and reference number. Punta po tayo sa GCash app and then click Government and search po natin ang NBI. Pwede kayo din sa search bar mag-search ng NBI para mas mabilis. Diyan po sa amount ilagay po natin ay 160. 130 for NBI Clearance fee and 30 pesos for system fee. Ilagay po natin ang reference number. So make sure na tama po yung reference number na ilalagay nyo. So yung reference number po ay bali 10 digit po siya. And laging nagsisimula sa MP. Ilagay nyo po ang inyong active contact number and then inyong active email address. Click confirm. I-save po natin ang ating receipt from GCash. Proceed naman tayo dito sa NBI portal para ma-confirm natin kung na-process ba yung ating payment. Ilagay lang po natin ang ating email address, password, and then click sign in. And then kapag nakapag-login na po kayo, click niyo lang po ang transactions. And then makikita niyo po din yung status, yung kulay green na kayo ay paid na po. Hindi na po kailangan i-print, so screenshot lang po natin yan. And pumunta po tayo sa tamang araw at tamang oras ng ating schedule and then don't forget your valid ID. Sa mga wala pa pong NBI online account, so meron po akong ginawang video tutorial para po dyan. Panoorin niyo na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood!